Morning guys. Napakaganda ang paligid nito. Oh, tingnan niyo. Parang nasa New Zealand. No, alam nyo, nakikita nyo talagang napaka-berde ang buong paligid. Ito ay nasa bukirin ng Danao, Cebu. Ito'y parte ng Danao, Cebu. Sa bulumbundoking bahagi. Oh guys, tingnan niyo. Patungo tayo pababa guys. Mayroon tingnan tayo dyan na isang lupa o isang lot. Oh nako, ang ganda guys. Oh. Ito guys. Parang nagagalit si El Toro guys. Anong lalabas? Yun, nagdudumi siya. Laking pampang guys. Siguro ang inkantong nakatira parang nabubulabog ngayon kasi darating kami. Pinapawisan ako dito guys. Tumatagaktak ang pawis. Tingnan nyo guys, ang pangpang na ito. Sinasabi nila dito noong unang panahon, dito daw manghihiram ng plato, Buddha, o ano pa mang kagamitan sa kusina o bahay kapag mayroong selebrasyon. Pero dumating ang punto na hindi isinauli ang mga bagay na hiniram sa pangpang na yan, kaya nagagalit ang may-ari. Ang diwatang nakatira dito ay isinara ang Kuweba at hindi na nakahiram ang mga tao ditong nakatira hanggang ngayon. No guys, talagang gandang-ganda na rock formation. No? Tingnan niyo guys. No? Guys. Sundan lang ako no guys, papunta marami pang mga magagandang tanawin ang ating makikita dito. Ano to guys? Oh, ito guys, parang Kuweba, no? Mayroon yung bukana, mayroong entrance. Iwan ko lang kung mayroon bang exit, no? Oh guys. Palibot ito. Maraming mga bato. Kakubli guys. Ano talaga? Nandiyan entrance. Tago. Ito guys, mahiwagang kahoy. Parang portal. Nahahati. Kasi ano ang nangyari nito? Ang puno na ito ay nabubulok ang gitna. Kaya na parang dalawa na ang kanyang katawan. Tingnan nyo. Ang ganda guys, may maliliit na dito. Anong tawag ito sa Tagalog? Batis, no? Ito,
May konting ano, agos ng tubig dito. Napakatahimik sa paligid. Yung guys, ang sinasabi ko kaninang may kuweba, oh. Diyan. Guys, sundan niyo ako. Ito na. Napakalinaw ng tubig. Iwan ko kung saan na yung mga kasama ko. Ito guys, ang sinasabi nilang pangpang, no, na hinihiraman ng ano, Buddha di trahi di Buddha, no? At saka mga plato at ano pa, rice cooker, washing machine, no? Refrigerator, aircon. Pero ngayon hindi na. Kasi nagagalit na si Hari. Si Haring Diwata. Hahanapin ko ang aking mga kasamahan guys. Mao. Layo na na kay Danao dili ay Cebu. Aw. Oh, bugo Danao. Napakalaking kuweba ito. Ito guys. Kuwebang ito guys. Tingnan nyo. Formation guys. Parang Indiana Jones guys. Kaming lagusan guys. Nakapa tayo guys. Ito guys. Napaka-interesting guys. Ating tingnan sa malayuan guys. Napakatahimik ng lugar na to. Oh guys, kita mo mga pangpang na yan doon guys. Pangpang pa yan guys, pero ano, hindi makikita dahil may maraming mga puno. Talaga.
white no. Go. White jud yung color.